yun. At sana, nag-enjoy kayo sa aking konting arrangement ngayon. Yun, hindi ako masyadong nag-arrange ng mga succulent. Karamihan kasi nga maglilipat kami next year. So, inaano ko lang yung parang yung mga maliliit na pots, ilalagay ko dun sa malaking pots, tapos i-arrange ko lang siya para sa paghahakot ay hindi masyadong marami. So, sana nag-enjoy kayo doon. Hindi pa talaga ako masyadong marunong mag-arrange ng mga ano, tsaka nililinis ko talaga yung mga plants ko kasi 2 months na lang ay mag-moving house. So, ayan guys, sana nag-enjoy kayo. At huwag magsawang manood ng aking mga vlogs. Kami ni Charlotte. At saka guys, mag-shoutout tayo kay Alice Velasco. Shoutout sa'yo. Kay Arlene Velasco. Ang ganda ng mga apelyido nyo, Velasco. Shoutout. Kay Maritis Galvis. Shoutout sa'yo. Geraldine Megok. Dave Sarona. Shoutout. Ate Ismi. Hi, Ate Ismi. Ang ganda ng pangalan. And then kay Siti. Hi, Siti. And then, hi, Fatima. Shoutout, Fatima. And shoutout, Elsa Jangulan. And shoutout sa'yo, sis. Shout Arlene Vargas. And shoutout, Mary Joy Padua. Ang ganda ng mga pangalan ninyo. And shout out sa aking pinaka magandang friend ng kasamahan ko dati nang sinasabarin ako, si Johara. Hi sis Johara Luminguez. At shout out kay Carmina Cadilon. Si Carmina Cadilon ay nawawala. Hinahanap namin si Carmina Cadilon. Shout out sa iyo sis Carmina Cadilon. Shout out kay Christian Pulmitante sa aking batch na gwapo. And then, shout out kay Jestonila Bustro Magalona. And sa East GB Boys. Shout out sa inyo. East GB Boys. Shout out sa inyong lahat. Yan lang guys. Bago tayo magtapos guys, yun sa mga hindi pa nakakapag-subscribes, don't forget to subscribe my channel, Lotachars. At huwag nyo na rin kalimutan, i-click ang notification bell para palagi kang updated sa aking mga bagong videos. Bye!